Hello, what's up mga Kaparekoy? Dahil season 9 na si Call of Duty Mobile, marami na namang mga Kaparekoy natin dyan na magre-request ng 32-bit Call of Duty Mobile version nito. And in this video mga Kaparekoy ay pag-uusapan natin yung most requested video ninyo about sa pagsiset-up na season 9 32-bit Call of Duty Mobile. Kaya kung gusto nyo malaman yung mga Kaparekoy, talina't pag-usapan pagkatapos ng intro. Let's go! So mga Kaparekoy, para sa mga bago at hindi pa nakakalam kung ano nga ba yung makukuha mong benefits once na kinonvert mo yung 64-bit mo to 32-bit version ng application mo. So take note mga Kaparekoy, hindi lang to ay Call of Duty Mobile na pwede gawin, pwede nito gawin sa lahat ng game. So ngayon, ano nga ba yung benefit kapag nag-ship ka to 32-bit? Na mabibigyan ka or marireduce yung possibilities na magkaroon ng hangs and FPS drop kay Call of Duty Mobile or dun sa application or mismong game na nilalaro mo in a 32-bit version. So it depends pa rin yan mga Kaparekoy sa specs ng phone ninyo, pero malaki yung possibilities na ma-reduce yung hang and FPS drop. It means yung reduce rate niya is talagang mas malaki kaysa dun sa possibilities na magkaroon ka ng hang and FPS drop. Syempre mga Kaparekoy, base pa rin yan sa specs ng phone ninyo. So ibig sabihin hindi siya 100% na stable na. Magkakaranas ka pa rin ng FPS drop dyan. It depends kung matagal ka na naglalaro o kaya masyadong consume na yung RAM ng phone mo. So by the way, kung gusto nyo malaman yung pinaka full explanation mga Kaparekoy ng 32-bit at kung paano siya gumagana, ano nga ba yung benefits niya, yung pinaka full explanation, pwede nyo panoodin yung una nating upload. Ilalagay ko mga Kaparekoy yung link sa description ng unang 32-bit upload natin dito ay Call of Duty Mobile para malaman din nyo rin kung ano nga ba yung mga benefits and yung pinaka best na kinakailangan nyo alamin about kay 32-bit application. So yeah, kasi ito sinabi ko lang is just a benefit. Napakadaming mga reason kung bakit nga ba siya nakakatulong para ma-reduce yung lag natin Call of Duty Mobile. Anyway, ngayon mag-proceed na tayo. Unang step mga Kaparekoy, pasensya na medyo natagal lang kasi marami pa rin kasi nagtatanong ng part na yan. Pero anyway, pinakaunang step, syempre kinakailangan yung i-download yung 32-bit APK. Link in the description kasi magdi-delete tayo ng 32-bit or magdi-delete tayo ng 64-bit version ni Call of Duty Mobile. So mga Kaparekoy, once na na-download na ninyo yung mga needed resources or yung mga equipment na kailangan natin, which is yung Zero Archiver and syempre yung ating APK na 32-bit Call of Duty Mobile version niya, syempre ang next natin gagawin is i-set up na siya. So disclaimer mga Kaparekoy, madali lang yung pagsiset up, pero syempre lalo na sa mga baguhan, please give your 100% attention dito sa video na to kasi dito sa mismong video na to marami pa rin nagkakamali kahit sobrang dali lang niya kasi minsan nakakapagmadali sila at nakakalimutan nila yung mga small detailed part na kinakailangan natin para hindi magkamali sa pagsiset up. So kinakailangan nyo guys na panoodin ng maigi kagaya na sinabi ko kanina. Ngayon magsimula na tayo. Unang step na kinakailangan natin gawin syempre mga Kaparekoy hanapin natin yung Android folder which is ito at i-rename yung OBB and syempre data file ng ating mismong Call of Duty Mobile para once i-uninstall natin yung 64-bit ni Call of Duty Mobile ay hindi masama yung OBB and data file niya at hindi na kayo umulit sa pagda-download. Ganon siya ka-basic gawin. Ngayon, hanapin muna natin sa OBB kasi siya yung pinakamadali. And then, click lang natin or ilong press lang natin yung Call of Duty, yung com.garena.game.codm. Then, just click the rename button. And then, dito sa rename button, click nyo lang to sa taas. Maglalagay lang kayo dyan ng any kinds of character na gusto nyo ilagay. Kung anong gusto nyo ilagay na, basta ma-rename lang siya. So, sa atin, lagay lang tayo ng 1 o kaya ng 2. Okay, so, lagay na lang tayo ng 2. Okay, 2, 3, ganyan. Bahala kayo. So, lagay muna natin to dyan and then, back tayo. Hanapin natin yung Android folder ulit. Tingnan natin yung data folder. Sa data folder mga Kaparekoy, hanapin nyo lang ulit yung com.garena.game.codm which is malulukit ninyo yung bandang G kasi nga Garena. So show and see to siya. Ngayon ang next yung gagawin is just long press, click the rename button and then lagay nyo lang yung character na nilagay nyo kanina sa OBB which is sa atin is 2. Click lang natin yan and then okay. Pagkatapos yan mga Kaparekoy, next step na kinakailangan nyo gawin is i-uninstall lang yung 64-bit Call of Duty Mobile niyo. Don't worry mga Kaparekoy, walang madidelete na file dyan once na rename na ninyo mismo mga Kaparekoy yung mga needed file natin or yung mga needed na i-rename which is yung OBB and data file. So walang problema kahit uninstall nyo pa yan ilang beses basta na-rename sila, hindi yun masasama. Ngayon, ang next step na gagawin natin ay syempre in-install naman yung 32-bit version na dinownload din nyo kanina which is yung pinaka
puso nitong content natin. So hanapin natin siya ngayon sa download folder. Punta muna tayo ng device memory. Hanapin nyo yung download folder mga parekoy. Yan. And then hanapin nyo dito yung Codm Season 9 32-bit version. So hanapin natin dito mga parekoy. Okay. So yan, Call of Duty. So dito banda guys sa C, kasi alphabetical yan. So ito guys, Call of Duty Mobile S9 32-bit version yan mga parekoy. Click nyo lang. Ito siya guys Then click nyo lang yan. And then click nyo lang yung install. So dito mga parekoy, wait nyo lang siya matapos. Wag nyo siyang i-open once na matapos siyang i-install. Wag na nyong gagawin. Ang need nyo gawin mga parekoy is i-done lang siya. Click nyo lang yung done para wala nang problema. Basta done lang yung kinakailangan nyong i-click. Okay? So mga parekoy, yan. Pagkatapos na natin ma-install, click nyo lang yung done kagaya na sinabi ko kanina. Yan. And then ngayon, ibabalik na natin yung mga na-rename nating file para ma-read siya sa 32-bit Call of Duty mobile natin. Pero hindi yan gano'n kasimple guys, kasi meron pa tayong i-rename na part, which is ipapakita ko mamaya. Punta ngayon ulit tayo sa ating Android folder, and then hanapin natin ulit yung OBB. Sa OBB mga parekoy, i-rename lang natin yung file mismo ni Call of Duty Mobile dito, which is ito. Okay, hanapin lang natin siya guys. Yan. Just click it and then click the rename button. Alisin nyo lang yung character na nilagay ninyo, basta bumalik lang siya sa pinaka-default name niya. And then okay. So ngayon, refresh nyo lang siya para ma-read and na-show si nagka-picture na siya ng ganyan. Ngayon guys, hindi pa tayo tapos dyan. Click natin yung loob ng OBB, which is sa loob ng OBB may makikita kayong main.23297. So ito yung mismong 64-bit code niya para dyan sa 64-bit. 64-bit code para sa OBB niya. So ngayon, para gawin siyang 32-bit code or 32-bit na OBB, hanapin lang natin ulit or click lang ulit natin siya, long press, then click the rename button, and then gawin nyo lang na 1 yung 2, which is, di ba kanina 23297, ngayon gagawin nyo lang siyang 1 para maging 13297, and just click the OK button. Pagkatapos yan mga parekoy, back nyo lang ulit. Hanapin natin ngayon yung ating data folder, and then hanapin natin mga parekoy yung ating com.garena.game.codm, which is yung nirename natin kanina, which is ito. So hanapin nyo lang yan, and then just click just long press, and then click nyo lang yung rename. Sa rename mga parekoy, delete nyo lang ulit yung characters na nilagay ninyo kanina, and then click OK. Pagkatapos yun mga parekoy, i-refresh nyo muna. Okay, so ngayon guys, pwede na natin i-open yung Call of Duty Mobile natin, pero meron tayong dalawang optional method na pwede nyo gawin. Pwede muna kayong mag-restart, o kaya patayin yung phone and then i-open ulit. So nandun yung dalawang method, pero so parang restart lang din yung tinuturo ko. Basta meron tayong optional yun guys. Pwede kayo mag-restart or hindi. It depends on you. So ngayon, ipapakita ko in the next clip na ino-open ko na mismo yung Call of Duty Mobile kasi medyo mag-iiba yung orientation niya. Ngayon, let's go. So mga parekoy, once na i-open ninyo yung inyong Call of Duty Mobile 32-bit version, ganting uno ninyo makikita. Click nyo lang yung OK para magkaroon siya ng permission sa inyong data file, and then ma-detect niya yung data file natin kanina para ma-save yung mga files na meron kayo dito. Means kung ano man resources yun na download nyo sa S9, ganun pa rin yung madadatnan nyo ngayon. Okay? So walang magbabago doon. So mga parekoy, kagaya na sinabi ko kanina, yung mga bugs is natural lang, lalo na kung mag-ship ka from 64-bit to 32-bit. It's a natural phenomenon. Huwag kayong matakot dun mga parekoy kasi sobrang natural nun. So kung meron mang bug na mangyayari dito kay 32-bit, pero pili ko talaga magkakaroon pa rin ng bug galing doon sa bug doon sa season 8, kasi yung file na pinagkunan natin is just the same mga parekoy na pag-edit lang. Konting edit lang para sa S9 kasi kaya na sinabi ko, hindi masyadong mabigat yung update ngayon for the season 9 update kasi almost 400 MB lang yung nadagdag sa resources ko once na nag-update or nung update ako mismo ng S9. So, yun yung nakita ko. And yeah, ganoon lang siya. So, yun na nga mga parekoy, kakatapos ko lang i-download yung mga needed resources niya. Actually, loading lang talaga siya kasi tapos na natin siyang i-download. So, binire-read kasi ng phone natin or siya na yung bahala mag-calibrate nung 32-bit version kaya medyo matagal. So, assurance kakatapos na natin gawin. So, almost 3 minutes kagaya din ng una kong setup dito. 3 minutes lang din yung tinagal. And then, pwede na tayo mag-login using our account. So, kayo na bahala mag-login yan mga parekoy. So sa akin dito, puputulin ko na yung video na to dito, and then ipapakita ko na lang yung sample highlights in the next clip. Let's go mga parekoy.
So mga parekoy, para sa sample highlights yun, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, sobrang nare-reduce niya yung hang and FPS drop ng ating Call of Duty Mobile. 100% mga parekoy. And based na rin sa sa observation ko, yung Season 9 kasi na update ngayon is hindi masyadong mabigat unlike sa Season 7 and Season 8 update na nangyari noon. Which is ngayon, ang dinagdag na resources lang sa akin is almost 400 MB at sobrang baba nun para sa major update na season update. So sobrang dami dapat. No? So ang tingin ko ngayon mga pare ko okay na okay siya. Wala magiging problema about dito, pero kagaya na sinabi ko, meron pa rin kayo mararanasan dito mga bugs. And mga kapare ko, mag-dry run kayo ng first 2 games kasi baka maging lag sa inyo yon, una or dalawang laro ninyo or kaya mga 5 laro. So kinakailangan nyo muna mag-dry run. Anyway, yun lang yung mga kinakailangan nyo malaman. This is your boy Parekoystvtips. Peace out. Let's go.